guys, it's me again, your Mommy Grace. Well, for today's video, I'm gonna show you how I do this kind of look. This look is good for daytime, for everyday makeup, or panglabas-labas na makeup. Napaka-simple at napaka-elegante ng makeup na to. Kahit nakamask ka, maganda pa rin siyang tignan dahil ine-emphasize ito yung ating mata. Well, para di na magtagal, tara na, samahan nyo na ako at gawin na natin ang look na to. So, let's start! First step, let's prime our face. Nakapaglagay na ako ng moisturizer and ngayon gagamitin ko tong Revlon Photo Ready Rose Glow Hydrating Illuminating Primer para sa ating base. And after that, I'm using Maybelline for eraser. And then BYS Corrector in a shade of green para sa ating mga redness. Just go ahead, takpan nyo lang yung mga pula-pula sa ating mukha. And then, lalagyan ko siya ng pang-correct sa ating mga dark spot. Ganyan talaga ang buhay, itago natin ang mga sumpa sa mukha. Let's go ahead, lagyan nyo lang sila. I'm using LA Girl Pro Conceal para i-conceal ang mga dapat i-conceal sa aking mukha. Let's go ahead, lagyan nyo lang yung mga dapat lagyan. Ilalim ng mata, gilid ng nose bridge, chin, for my foundation, I'm gonna using Revlon Candid Glow. Dahil daytime nga to, kailangan kong gumamit ng medyo light na foundation, yung hindi mabigat sa mukha. So, ito yung napili ko. For my contour, I'm gonna using BYS Cream Contouring Palette. Using the darker shade para gumawa ng contour sa ating face. Para sa mga baguhan sa pagme-makeup, ang trabaho ng contour na ito ay para paliitin ang shape ng ating mukha. Kaya, lagyan nyo ang mga dapat lagyan. Lagyan ko yung aking jawline para magmukhang V ang aking face. And then, just get the new brush to blend out. Tandaan, blending is a key. Dahil nga daytime makeup to, syempre, wag natin kakapalan ang ating pagkukontour. Yung sakto lang. And then, I'm using my Nishido loose powder para iset ang aking contour while I'm doing my eyeshadow. Contour ko din pala yung aking nose para magmukha siyang matangos. And then, set ko rin siya ng konting powder. And then, I'm using Max Factor Eye Primer.
using the eyeshadow brush, blend lang natin siya. And then, siset din natin siya ng konting loose powder para smooth ang paglalagay natin ng eyeshadow. And then, I'm using BPLA Matte Shimmer Eyeshadow. I'm using the lighter color for the starting. Lagay ko siya sa eye crease and then blending papasok in a circular motion. And then I'm switched to BYS Ibiza palette. Kunin ko yung pinaka light pink color. Lagay ko ulit siya sa eye crease. And then blend papasok. Dahan-dahan pa din. I-blend nyo lang siya ng i-blend. Then syempre sa kabila rin para pantay. And then, kuha ako ng medyo dark color. May pagka-red na siya ng konti. Para madagdagan lang konti. Ng konting buhay ang ating eyeshadow. Konti lang and then i-blend natin ulit siya papasok. In a circular motion. Blending is a key, kaya pagtsaga-tsagaan natin siya i-blend ng i-blend. And then, kukunin ko yung medyo may pagka-orange color and then ilalagay ko sa outer V ng ating mata and then blending papasok pa rin as usual. Kumuha ako ng isang fluffy eyeshadow brush para i-blend out ang mga namumuong kulay. Just go ahead, blend nyo lang yan. And then, bumalik ako sa isang eyeshadow palette na puro nude. And then, kukunin ko yung metallic brown gold. And then, ilalagay ko pa rin sa outer V ng aking mata para magkaroon ng contrast yung kulay na nilagay natin. And then, for the final touch of this eyeshadow, I'm using the lighter metallic brown color using my finger and then ilalagay ko sa inner lid ng eye ko hanggang gitna lang. Ayan. Using the same color, naglagay din ako sa lower lash line para magkaroon ng buhay ang ating mata. And then, using my BYS Gel Pencil Liner, maglalagay ako sa upper lash line. And then, lalagay din ako sa lower lash line ng kalahati. At i-blend ko siya using the soft brush.
sa ibabaw ng lash line. But this time, hindi tayo maglalagay ng wing. Hanggang dun lang sa dulo para maging simple ang ating makeup. Sa mga first timer, ganito ang gawin nyo. Umpisahan nyo sa gitna ang paggawa ng liner. Dahan-dahan. And then, after nyan, saka nyo i-fill yung loob. And then, sa mga first timer, nire-recommend ko na mas magandang gamitin nyo is yung gel type na eyeliner para mas madali siyang gamitin. Pag sanay na kayo, pwede na kayong mag-switch sa liquid eyeliner. Okay? I'll get the clean brush and then blend out ko yung nilagay ko kaninang eyeliner sa aking waterline. And then, just go ahead and ayusin nyo na ang inyong mga eyebrows. Ako, ayoko ng eyebrow na super drawing, kaya ang gagawin ko is very light lang. Yan, hindi ko siya masyadong kakapalan. Susundan ko lang halos yung aking mga hairline. Using the Peripera eyeliner pencil. And then, I'm using magnetic eyelash na nabili ko sa Lazada. Gagamitin ko yung pinaka manipis. Yung glue niya is parang liquid eyeliner siya na color black. So, maganda na rin siyang gamitin bilang eyeliner. Alam niyo bang sobrang natutuwa ako sa eyelash na to, guys? Kasi nung una, akala ko hindi siya magpe-perform ng maganda dahil nga nabili ko lang siya ng napakamura sa Lazada. And then, na-surprise ako nung ginamit ko siya. It's super ang galing. Kasi magnetic nga siya. And first time kong gumamit ng ganun. And super okay siya. Ayan, and then blend out yung mga setting powder na nilagay natin kanina. And then, I'm using my BYS matte bronzing para dagdagan yung shadow sa aking mukha doon sa contour na nilagay natin. Cheek, I'm using pink sugar para magkaroon ng konting kulay ang aking pisngi. And then I'm using BYS light pink lip liner. L'Oreal's macaron na shade of pink. And then I find out na hindi bagay ang lipstick sa aking mata. So I'm using BYS na medyo nude color. Papatong ko na lang siya sa aking lipstick para madagdagan ng konting pagka-nude yung aking lips. Much better. Mas bumagay siya sa aking
benefit, I'll put highlight to the nose bridge, upper lip, and then konti sa chin to add glow. Blend out ng konti. And then to set the makeup, I'm using MAC setting spray. This is good. And that's it. Tapos na ang ating makeup tutorial.